Happy birthday, madam! Natumba na, Beth! Talian mo! Blow your candle! Woo! Happy to the two! 1, 2, 3, blow! Bumubulong ako kasi isusurprise natin si Jonah. Andyan lang kasi siya sa kabilang kwarto. Ayan. Baka kasi andyan siya sa kwarto eh. Pero parang nasa kusina siya. Naririnig ko sila. Ayan. So, nagpabili ako kahapon ng cake. Tapos, nung isang araw, bumili ako ng party popper. Ayan, para... kasi daw. Tapos, sabi ko dun sa cake, huwag ilalagay yung age niya. Kasi ayaw niya na malaman nila yung age niya. Okay lang yan yun. Ayan, so, andito yung friend niya. So, pupunta ako sa sasakyan kasi nasa trunk yung cake. Naiwan ko sa trunk kagabi. Hindi ko pala siya na-i-ref. Dapat pala kagabi ko na siya sinurprise. Ayan, so, kukunin ko sa trunk. Tapos, isindihan ko na rin siya doon. Tapos, yung party popper, hanapin ko pa. Saan ko ba nilagay yun? So, samahan niyo ako, guys. Ayan guys, may nabili ako dito na birthday candle para sa topper. Tapos ito yung party popper. Maliit lang siya. Ayan, kulay pink yung kandila niya. Kasi favorite niya yung pink. Hanap pa akong posporo, besh. Andyan naman na siya sa sala. Hindi na ako makapunta dyan sa sasakyan. Nandyan na siya sa sala. Naririnig ko siya. Ito na siya guys. May pa-roll cake kami dyan. Ayan. Happy birthday, Madam Jonah! Happy birthday, Madam Jonah! Happy birthday, Madam! Natumba na, Beth! Talian mo! Happy birthday! Nag-effort ako. Nagriga mo dahil tanga kandilan, Madam. So, yay! Yeah, support naman dyan, mga pets! Yay! Happy birthday, Madam Jonah! Blow your candle. Wish muna ako. Mag-wish mo. Oh my God. Last na niya kasi itong pag-birthday niya. Hoy! Hindi na siya magse-celebrate sa mga susunod. Last 20. Ayan! Loka mo yun. Kaya blow your candle. Woo! Happy to the two! Bilang candle na. 1, 2, 3, blow! Uy, pa-party popper ka pa! Tapos, linisan mo rin yung cake mo. Ala, di mo naman sinabi. Ano sinabi? Surprise garo. Dapat kasi pag-birthday mo, ayusin mo na yung fest lock mo. Mahagard ko tuloy. Yung Peanut! Ala, nagbutong da dyan party popper. Umalis sila. Peanut! Say happy birthday! May patunog po pala yung kandila natin. Hindi po natin alam. One more time. Kaya pala ganun siya. Kaya palang mahal ng kandilang yan. Dalawa po man din nakuha ko. Nag-enjoy po ang bata sa happy birthday. Dahil po birthday ng madam, ito po breakfast namin. Itlog na medyo. At saka fried rice. Leftover from last night. Hot dog. Nagpubre tayo. And of course, the special. Ang ating pong espesyal na Korean seaweed soup. Segichukka hamnida. Hi everyone! Mag-i-intro ulit ako. Welcome back to another vlog. And today guys, we are celebrating Jonah's birthday as you've seen in the previous video. And ngayon guys, ay pupunta po kami sa San Fabian na lang siguro. The plan was to go to Agoo Eco Park daw sana. Kaso umuulan and closed daw until January 2 yata. So pupunta na lang kami sa beach. Kahit umuulan po, pagbigyan po natin ng madam because it's her 2th birthday. So tara na!
Finally po, nakarating na po kami sa San Fabian Beach. After 2 hours po, napaghahanap po ng lettuce. Yan, preparing for the samgyup ang mga madam. Yan po, meron po kaming chicken ham, hot dog, faux crab sticks, udeng. We have tukbuki. Ganda daw ng lettuce nila. Huwag ka na magreklamo. Yan lang ang lettuce na meron tayo. Tagal-tagal mo dyan, ah. Ganyan ba kahirap? Andiyan po si Madam. Ganyan talaga ang pag-prepare ng pag-prepare ng lettuce. Kailangan mong himayin yan. Ayan, tikman mo na. Ay, tikman po natin yung pinagmamalaki po nila. Ay, wow naman. Yung pinagmamalaki po nilang, ay, parang hindi naman siya cookies. Hindi. Why it's soft? Yes. Sylvanias. Nasuyaw na. Oo nga. Pero masarap. Na. Did you bring the cake? No. You didn't? Ayan na po, kumanda na po yung letuke. Lettuce na. Ang letuke. Ang lettuce. Naging fresh yung Naging fresh ang lettuce niya, sis. Nugasan. Preparing po si Madam ng ating mga iba pang... Start na natin. Start na natin. Let's prepare first. Kain na po tayo. We have here chicken ham, udeng, faux crab sticks, hot dog, garlic, the lettuce na napakalayong pinanggalingan, kimchi that I made, and same. Tteokbokki and the beef. And ito po yung regalo ni Madam sa akin. Nag-exchange gift kasi kami sa mall. That's it na! May pa-banana boat pa pala sila dito. Ayun ang mga babaitas. Nag-enjoy na. Alam po sila, nakikipagtawaran po sila sa banana boat. Mukhang gusto nilang mag-banana boat ang mga madam. Gusto niya? Hindi naman lulutang ka naman. Sabi mo lang kuya pagtara na ha. Present kasi ako. Ayoko kasi na may nag-aantay. Hindi na ako makita. Dito ate! Isa pa niya ng pisa niya paa. Naggalit ka sa paa. Hilahin mo yung kamay ni ate. Hilahin mo yung kamay ni ate. Hilahin mo yung kamay ni ate.
ano po, kakatawa po sa mga epic ko na falls. Hi, Nang! Say hi to the vlog, Nang! Hi, ko na mo, Tanang! Hi, ko na! Ah! Hi, everyone! Pauwi na po kami! Pakita naman kayo mga sis. Kaya ba? Hanggang next week. Kaya ba? Kaya? Kaya naman. Kaya naman this week. Nag-enjoy po kami sa Banana Boat. Salamat po sa Castillo family ng San Fabian. Si Jervis, tsaka si Jervis. At saka Jasper. Oo nga, grabe. Kung nakita nyo po yung vlog namin, yung video, yun na po yun. Currently, nagbe-bake lang po ako ng Bake Mac. Ayan siya. Ito lang kasi yung oven ni Nanang. Ayan. So, tinatry lang. Wow, napakalinis naman po. Tinatry lang namin kung kaya niya. Mukhang kaya naman niya. Kasi 180 degrees Celsius na. Ayan. So, pinapamelt na niya. Wow! So disgusting. Ang nga pumutok. Ah!